Hey guys, this is Jam of jamonline.ph and today, for the first time, may kakolab tayo. And guys, ang kakolab natin ay si... Baninay! So guys, kasama ko si Baninay and mag-unbox kami ng smartphone today. And that smartphone is the Huawei Nova 3. So, today hindi lang tayo mag-unbox. Marami tayong gagawin today. So, mamaya itetest din natin yung mga camera features niya. So, yeah. So, si Baninay, first time niya mag-unbox ng Huawei Nova 3. And ako, syempre, guys, sa balita ko na sa inyo kung ano meron sa Huawei Nova 3 and the 3i. So, the Nova 3 is the better version ng 3i. And actually, hindi lang specifications ang mas maganda dito. Mamaya malalaman nyo once na ma-unbox na natin si Nova 3. So, Baninay, do the honors. I-unbox mo na ang Huawei Nova 3. Ayan, parang pera o ba yung palit? Love it. Wow! Ano pa siya? Nakapasil Ang pa lakas yun. makaburgis. Burgis colors. Burgis colors. colors. Ayan. Ang ganda ng kulay actually, na hindi siya plain lang or... It's iris purple. So kung mapapansin nyo, the color is different from the top papunta sa ilalim. So at the top parang bluish, and then sa baba parang nag-purple siya. They first introduced this color scheme and I actually love it on the P20 and the P20 Pro na merong gradient color sa likod. Ano po ba yung mid-range at ano ba yung... So the mid-range smartphones are actually the more affordable. Nasa gitna siya ng entry level, yung mga murang smartphones. Paano yung mura? Anong tawag doon? Huawei has the Y6 2018, yun yung mga entry level. So sa mga first time smartphone users, like sabihin natin yung mga Baby bagets mga pa. bagets pa, mga baby, sila yung mga gusto lang ng smartphone maglaro. They have the Huawei Y6 2018. And syempre, if you want the photography, if you're into mobile photography, they have the P20 series. Gusto ko yung dami ko na agad natutunan sa isang tanong. Ayan, buksan na natin. Ayan, tanggalin mo. Yan. Oh, Ito yung favorite part ko ng satisfaction unboxing, kaya diba? siya. Pag satisfaction? Tama ba? Satisfying! Satisfying. Buksan na natin. Sobrang kinis. Manina, anong masasabi mo sa smartphone? Ngayon nakita mo na natanggal yung plastic. Nakita mo na yung color niya sa likod, yung gradient, ano. Ano masasabi mo sa kanya? Ang nipis niya and super handy. Like, yung color, pati yung positioning ng camera and ng fingerprint pa, diba? Parang fingerprint, yes. napaka-convenient. Alin dito yung camera? Actually, ito yung camera niya sa taas. Dalawa? Oo, dalawa yung camera niya. So, the Huawei Nova 3 has 4 cameras. So, 4 yung camera niya. Dalawa sa likod and dalawa sa unahan. Isang cellphone, 4 yung camera? Yes, 4 yung camera. There's a reason kung bakit 4 yung cameras natin. So, with the Huawei Nova 3, we have a 24 megapixel plus 16 megapixel camera sa likod. Sa likod. Oo, Ito which yung is 20 plus 16? 24 plus 24 plus 16. Yes, so meron tayong ganung camera kasi yung ginagamit yung secondary camera, medyo techy tayo. Yung sa Yung depth, sa pag nag-blur yung likod, yan. So, pag yung nag-blur likod. aperture. Yan. Ay, wow, may Yan, alam. may aperture mode. Gusto Yan, ko alam yun. yan. So, yun yung mga reason kung bakit meron tayong dalawang camera. And of course, meron tayong tinatawag na AI camera dito sa Huawei Nova 3. AI? Ano naman yung AI camera? So, basically, matalino yung smartphone. May IQ yung may AI. utak yung smartphone. May utak. Oo. So, ginagamit ka sa camera yon. So, para magkameron ka ng mas magandang quality na photos. Ang galing. So, pati sa harap, mag-blur yung background. Mag-blur yung background. Iba din. So, iba yung, alam mo yun, compared sa other smartphones, na isa lang yung camera. This one, mas accurate siya kasi dalawa yung camera niya, both sa likod and sa unahan. So, whether nagsiselfie ka or gagamitin mo yung rear camera niya, maganda yung pagka-blur na tinatawag ko aperture mode ng smartphone na yan. So, try natin buksan. Yeah. Yung isa pa dyan is meron siyang notch display. So, alam mo naman natin, with the notch display, it could give you a more immersive viewing. Kasi, masasakop yung buong, yung buong smartphone sa unahan, which will give you more information dun sa display ng smartphone. And speaking of maganda, kita mo sa likod, di ba? Aside from the colors, is meron tayong curves sa sides. May curves sa side Yes. na nakakapagpa-burgis din Yes. sa phone na to.
the Burgess color with the Burgess fonte. Yes. So, maganda yung ano niya, yung pagka-curve niya. It's actually useful na meron kang curve sa likod. Not just because maganda siya tignan, na curve pag may highlight. Mas handy siya eh. Exactly. Yan yung isang reason kung bakit maganda yung pagka-curve niya sa likod. Oo. So, even though malaki yung display niya, madali pa rin hawakan si Huawei Nova 3. Oo, dahil naka-curve nga yung mga tagiliran. Oo nga, no. Diba? Ngayon ko lang yung naisip. Ang galing na nakaisip nito. And glass pa yung likod niya, which is used sa mga premium smartphones. Glass to. Oh, glass yan. So, Normally ba, ano yung saan gawa talaga yung mga likod? so we have plastic, which is Plastic. hindi siya ganun ka-premium katulad nito. true. And to think na isa siyang mid-range smartphone, we have a glass back and also a curved back. So mas madali na siyang hawakan, premium Mas pa rin maganda siya. pa siya, Oo. diba? So combination siya. May iba pang colors ba nito? Yes, meron pang ibang color. Diba So parang black and red? yeah, merong red, which is mas type, Yeah. pero mas type ko to. Ito yung gradient kasi. Ito kasi medyo Ito yung iconic siya, di ba? iconic. Yan. So, Wow. gumagamit tayo ng mga dictionary Mga words mo, today. Pag nagte-tech review ka, ano yung madalas mong tingnan na una sa smartphone? Ako mahilig ako sa camera. Which is why, yun yung agad na pag-usapan natin. And aside from that, syempre, ang ano ko dyan is yung kanyang software. Syempre, dapat user-friendly yan. Nakalagay dito. Yan. 128 gig yung ROM niya. Yan. Ano Yes. yun? Sa mga katulad mo na mahilig mag-video, syempre, gumagawa tayo ng mga vlog sa pag nasa labas ka. And True. sabihin natin wala kang camera. Mahilig ka mag-take ng videos. With the 128 gigs of storage, I'm pretty sure na hindi ka maubusan dyan ng memory. True. Ano naman po yung RAM? Di ba yun sa bilis? Kasi ito 6 gig. Yun ba yan? Ano Yeah, ba? sa RAM kasi, that's why it's really useful especially for those people who are into gaming and Sa multitasking. gaming. Para Yes. yung mabilis lang siya. So if hindi you're... naglalag. Yes, exactly. So, yeah, pwede na si Baninay na lang yung mag-review dito sa... Tech review na Siya na ako. lang. Next time! Pag nag-multitask ka, sabihin natin bukas si Facebook, tapos may tumawag sa'yo, lipat ka na application, pero gusto mong maglaro ng PUBG. So, lilipat ka. With the 6 gig of RAM, walang seamless or smooth yung multitask mo sa smartphone. Kung i-compare dito, sobrang laki na ba ng 6 gig? Actually, sa 6 gig, ito yung makikita mo sa mga smartphones na even na sa High-end. flagship level, sa high-end, sa mga premium. Yun talaga yung mabilis. Yung alam mong hindi naglalag, yung nanonood ka tapos nag-gaming ka pwede. Ganun ba yan? Ganong level. So 6 gig talaga is malaki na siya. Dual SIM din siya. Saan nilalagay yun? So yung dual SIM niya is... Ito, meron ako dito ng ano eh. actually, meron tayo dito. Ay, meron pala. Yan, nakikita nyo. Meron tayong pin dito. Ayan, oo nga pala. Hindi pa natin nakikita ito naman. Gusto ko yung mga binabasa. Ay! May free case! May kasama Talagang siya. nandun siya sa loob. May free case siya. Yan. Para kapag nalaglag mo, unang bukas, okay lang. Tapos, meron din tayo ditong cable and anong tawag dito? Charger. Charger, ano ba yan? Charger and yung cable niya. And Then yung mabibilis mag-charge. yes, so this one is a Huawei Quick Charge na charger. Sabi ko So, na eh. alam niya. Diba? Pwede na talagang tech Pwede na talagang tech si na Vanilla. talaga. Tapos yan, meron din tayong pa-freeing headset. Yan. So, meron Headset tayong... ba tawag Yeah, ng mga headset. tech dyan? Yes. Meron tayong kasamang headset. Yung Ito. gusto mo makita yung dual SIM, pakita natin. Yan, oo. Gusto kong paano magiging So, dual nandito SIM? siya actually. Nasa Both side. nandyan. Ayan, so nano SIM and... Yeah, actually 2 nano SIM. So, it's a hybrid SIM card tray. It means na pwede kang gumamit ng dual SIM or a single SIM card plus a micro SD. Kung kulang pa sa yung 128 gigs sa storage, pero most probably naman enough na yun. So dalawa siya. It's either 1 SIM and 1 memory card tapos or Or, 2 SIM. yes, exactly. Pili ko naman di ko na kailangan ng memory card kapag 128 Oo, yung masyado nang cellphone malaki ko. yung 128 gig eh. So, hindi mo na masyadong Galing. problema. Nice. Ayan, so gusto ko na itry yung bilis niya. Kung talagang pag multitasker ako, mabilis ba? So, may Kirin 970 processor din siya, which is also used sa Huawei P20 series. Again, the P20 series is yung flagship level smartphone nila. So, alam mo yung pag naglaro ka, mahilig ka mag-games. Sa mga gamers dyan, pretty sure marami dyan mahilig mag-games. I'm pretty sure na tatakbo siya, smooth, walang problema. Ang bilis nga niya. Ayan, gusto kong itry din yung camera. I'm pretty sure, Baninay, mahilig ka mag-selfie, Mahilig di ako ba? mag-selfie talaga. And with the AI camera niya, sigurado ako magugustuhan mo yan. Ang ganda ang puti ko.
pwede mo adjust yung beautification niya. Try ko sa video dahil madalas ako mag-vlog. Hi guys! Hi everybody! Welcome back to my channel. Ikaw nga po yung intro niya. Hey guys, I'm Jam of Jamon. Muli tayo. Galing! Pero since tapos na tayong mag-unbox and mag-check ng mga applications niya, and the special feature naman ng Huawei Nova 3 is the camera. So, Baninay, may challenge ako para sa'yo. Gusto ko yung may pa-challenge. May pa-challenge ako. May pa-game ako para sa'yo. Oo, unboxing na siya, tas challenge pa. Alam ko, active Dual ka. SIM ka eh, din no? Alam mo naman tayo. Alam ko, active ka sa mga ganito. Alam ko, nag-e-enjoy ka. True. Bigyan mo ako ng konting minuto. Ayusin ko lang. Sige. Bibigyan kita ng maganda challenge. Gusto ko may transition tayo sa palakpak. Ikaw pala pumalakpak. 1, 2, 3. Uy! Ay, Yan guys, meron tayong dalawang, tawag dito, base, cup, or lalagyan na lang. Sige, lalagyan. Lalagyan na lang kasi hindi namin alam pa ng tamang term. So dito sa mga lalagyan na to, meron tayong dalawang bagay. Una, sa isang papel, nandun yung specific feature na i-highlight natin sa Huawei Nova 3. And yung isang papel is may activity tayong gagawin na mag-highlight dun sa feature na yun. Ano ba ina-expect mo dito sa mga challenges natin today? feeling ko parang wala naman. Yung ina-expect ko siguro mas matetest natin yung talagang quality ng camera at yung iba't ibang features niya na ma-explore natin today. Ayan. Gusto ko mag-selfie talaga. So, Yeah. start na natin. Yes, bumunot ka na. Portraits na Marilyn Monroe portrait. Yan. So, Ayan. yan, meron tayong... Marilyn. So, prepared tayo dito. Meron tayong Marilyn Monroe portrait. So, yan. Gagayahin mo yan. Madali lang yan. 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 Nakanganga. Yan, para meron kang ano. Medyo ganun. So, lalagyan natin ng beauty level 5. Yan, para... Level 5? Level 5. Sige, babaan natin. Gawin natin 0. Yun yung default eh. 1, 2, 3. Gamitin natin yung ibang lighting. One of the features na meron dito si Huawei Nova 3 is yung different lighting. So, kung gusto mo, meron tayong soft lighting, butterfly lighting, split lighting. So, depende kung ano yung preferred mo. Kasi, alam mo, minsan gusto naman natin yung iba't ibang lighting sa atin. Pero sa portrait pa rin yan. Yes, other portrait siya. So, this time, mag-try naman tayo. Gumamit tayo ng split lighting. Okay, so, ito yung difference nung meron sa portrait mode. So, alam naman natin sa portrait mode niya, since we have a dual camera sa ganito, dual camera sa unahan, sa akin, quad cameras, mas maganda yung bokeh dito sa smartphone na to. Or mas maganda yung blurring. And as you can see dito sa video, yung shot kanina has a different na lighting because we use a split lighting, which means mas iba yung lighting and mas kamukha ni Marilyn Monroe yung shot ngayon. Bunot na tayo. Ano kaya to? Mona Lisa portrait. So, almost similar lang yung gagawin natin. Pero ikaw si Mona Lisa. yes. Doon makapal kilay ko. Ito walang kilay eh. Tanggalin natin yung glasses natin. Ay, nice. Ano? Tayo. Butterfly light. Butterfly. Hindi ko kaya magseryoso. Ito pa, split lighting. Gusto ko na ng isa pa. Yan. So, next challenge So tayo. excited. Second challenge for Vanilla. Slow mo yung feature niya at hair flip. Yan. Maganda yan. Di ba Okay. gusto ko eh. 1, 2. So, panoorin natin yung nakuha nating slow-mo video. Sa hair flip mo. Napakaganda eh. So, yan. Shampoo commercial eh. Sana pala nagsuklay ako. Wow! Wow. Wow! Di ba kitang-kita mo yung Umaaura. kita-kita mo yung slow-mo niya. And the thing here is that the slow-mo of the Nova 3 is different sa other mid-range smartphones because this one has a 480
FPS. Anong ibig sabihin ng 480 FPS na yan? Di ba frames per second yan? Galing! Pwede na talagang tech reviewer si Baninay. Yun din yung gamit ko minsan kapag sa camera, 480 FPS, kapag gusto ko mag-cinematics. Yeah. So para may drama effect, di ba? Drama effect. Yeah. It adds to the drama effect ng video. Oo naman! Yes, Iniiba mo usapan. talagang pinapagalang ko para hindi mo na ako. Iniiba yung usapan ni Sir Jam online eh. So yan. Side face. Si the AR lens. Our lens. So anong napili mo? Tanggalin ko yung glasses ko. Gusto ko yung effects na Para sa side bunny. face. Bunny, side face. Sa side face, paano mo mag-side face? Oo, kasi tawag ko sa mga viewers ko, every bunny, mga bunny Yeah, sila. mga bunny. Yan. Video pala, sa Bakit tumatawa ka naman? Hindi, cute to, panalo. Video pala, saan naman? Hindi ko kaya talaga. Hindi ko kaya mag-act. Bakit tumatawa ka naman? Sabi sa de. Yeah. Cute, So, gusto ko to. gusto ko yung ano niya kasi accurate yung ano niya. Kasi yung face tracking na iba, minsan sumasala, di ba? Ang sa akin, na gusto ko dito, hindi mo na kailangan pumunta sa ibang apps para makapag-effects ka and yung mga kung ano-ano. Di ba sa atin, kapag ako yung ginagamit kong cellphone, kailangan ko pa mag-download ng iba't ibang klaseng apps para lang magawa to. Pero dito, built-in na siya. Hindi mo na kailangan ng separate apps for that. Nasa mismong camera na na application. Ay, application na. Mali. Basta nasa mismong camera na siya, built-in. So yan. So yan, no? Meron tayong effects. Naka-power ka bigla. Mulok. Yes, yes. So yan. So yan, no? Meron tayong effects. Powers. Naka-power ka bigla. Mulok. Love it. Okay. Ayan, Jam Online. Last but not the least na kasi patapos na tayo dito at nakakatagal na tayo dito. Video sample. Video ang sample. feature. At ang gagawin nating video sample ay Bboom Dance Challenge! Ayan, Okay. kunin mo na yung Sige, camera. kunin natin. Exciting to. Oo, i-video mo ako ha. Oo. Video mo ako ha. 1, 2, 3, go. Give it to you, man. Dito ka na, oh. Pati mo yung chance sa tayong dalawa. Go! Bawal. Give it to you, man. Ganon. Alam mo, Yan! Gusto ko yan kapag tapos na natin. Maganda tayo. Give it to you, man. So dahil Korean tayo, pang K-pop tayo ngayon, dahil ng Momoland, is we will try different gestures. 4 different gestures. Okay, gusto ko naging tutorial bigla ito ng mga gestures. Kaya ginagawa ko. Boom. One. Give it to you, man. Oh, love. Rock and roll. Yan. At ayan, nag-enjoy ka ba? Nakakapagod yung sayawan natin ng medyo na-surprise ako. Hindi ko expected yan. So yeah. So I guess that's it for our unboxing with Baninay na Huawei Nova 3. And bago tayo matapos, Baninay, of course, can you share yung iyong channel and of course, gusto mo i-plug? Ayan, thank you so much sa iyo sa pag-guest ko dito sa iyong channel at sa Huawei Nova 2. Basta ilalagay na lang niya yung link na tapos tinamad bigla. At nag-vlog po ako ng anything under the sun, travel, makeup, experiences, and all. So, check it out. Yeah, so yung channel niya nandun lang sa description. Do check it out and don't forget to subscribe sa channel ni Baninay. So yeah, I guess that's it for our video today. Once again, I am Jam of jamonline.ph and of course, Baninay here.
And see you guys again sa susunod na video. Bye!